welcome back to this vlog. We are here on the episode 3 of our LTFRB pag-a-apply ng PA or CBC. So, nandito na ako ngayon for my scheduled hearing. We arrived at exactly 8 o'clock. Dun sa baba, naghintay kami almost 1 hour to get a number. Yung number na yun para makaakyat ka dito sa hearing location, which is sa 4th floor nung first building nila. Grabe, it's a must na talagang may dala kayong pamaypay or something like this. Tapos magdala rin kayo ng charger. Yun yung nakalimutan ko. Walang charger. Nalobat na lang siya. So, sobrang init sa baba. Supposedly, yung schedule namin 8 o'clock. And then, na-move pala siya ng 9 o'clock. We didn't know. So, ngayon 9 o'clock na. Tapos, may dress code siya. Kailangan hindi ka naka-slip. Hindi ka naka-chinelas, hindi ka naka-shorts, tsaka hindi ka yung may butas-butas na, may butas-butas na damit, na pantalon. Tapos, yun, sandals, closed shoes, if pwede. Tapos, ako kasi meron akong damit, magbibihis ako mamaya. Susuotin ko yung damit na kasama ko. Nga pala, walang parking dito. So, ang layo-layo ng pinag-parkingan namin. Nag-parking pa kami sa Starbucks. May bayad doon. So, yung bayad niya is o-order ka. Every 100 order mo, 2 hours na stay sa parking nila. And then, yung iba dito, pumunta for reset. Meaning, pag hindi kompleto yung requirements mo, pala yung requirements mo. Andyan, napakadami kong dala sa aking requirements. Pag hindi siya kompleto or wala sa list nila, ang mangyayari is papareset ka or magpapaschedule ka ulit ng hearing. Tapos nung nandun kami sa pila kanina, kasama namin yung mga magpapareset, bigla na lang sinabihan sila na after lunch pa pala sila. So, yung initial hearing lang yung 9 o'clock. And after lunch, yung mga reset or magpapareset ng hearing, medyo madugong labanan. Pakita ko sa inyo yung listahan na binigay sa akin ng abogado ng Uber. Yung listahan na ako. Ito sa listahan na to, ayan. Dami-dami. So, marami dito wala sa initial list ng Grab. Tsaka yung binigay ni LTFRB, wala dito. So, buti na lang pumunta ko yun sa Uber and then they gave me this list. At ang dami-dami kong dinagdag sa initial requirements. Like, for example, the actual photo of the garage with the car inside. Tapos, yung mga photocopy ng sa hearing, PA, etc. We'll see kung anong magiging result. I'll update you later. So, ayun guys, nakapagpasa naman ako ng aking mga requirements. Binase ko lahat ng dinala kong record dito sa binigay sa akin ni TNVS Group dun sa dating opisina ni Uber na checklist para makapag-kumpleto ng kung ano-anong requirements na hinihingi nila na hindi naman nila sinama sa initial list na binigay nila sa atin. O nga pala, doon sa Uber, naniningil sila ng 900 pesos para tumulong daw sa iyo, pero actually wala naman talagang tutulong sa iyo. Pwede mo siyang gawin ng sarili mo. Anyways, ayun nga, napasa ko naman po ang aking application. Tinanggap naman nila doon sa hearing. At sabi nila, 2 to 3 months daw po ang resulta. Tignan na lang po natin ang mangyayari. Maraming salamat sa panunood. Like and subscribe at maraming salamat po.